Basa kita mga balita. Mga balita nga nakalap itong Leyte Files, Roy Moraleta reports. Lalaki nagbibinaktas di kang Lucena City, ikadto Goa, Camarines Sur. At ikuha ko inin di kang Quezon Province, ikadto Bicol ito, Camarines Sur, Bicol ito. Facebook post tinusang concerned netizen nga hisayan Corporal Espiritu. Kita nusang lalaki nga nagbibinaktas tulo na kadlaw ikang Lucena City, tikadto Goa, Camarines Sur. Sumala pa netizen, pagbalik nila mga 4 to 5 hours na umagos, nakita otro nila ang tao nga nagbibinaktas na niya. So, ginpalitan nila ang tao, hintinapay nga ginhatag nila haiyaan na bibilin nila ng kwarta. Tao nga Rudy Abad, taga Camarines Sur. Nanawagan naman ni Espiritu ang mga nakakilala ng pamilya ini na tao nga nagbibinaktas. Kung sino man po ang pamilya niya, please help him. Bumuton naman yun. Bangin na ini, amo na gulit yung lifestyle, bangin. Naihan na ini nga depressed. So, bangin kayo, kita tiyak kurti. So, nagpasipara iya pag-ulit, kaira lugar. Yan. Malay man siguro napasakay iya. I don't know, bangin nagtesting iya pagsakay, tapos oray napasakay, iya postura pala. So, baktas na lang yan, taon.